Kung meron mang hero na mahirap paganahin sa pro scene kahit sa RG is Layla. And very obvious yung weaknesses niya even with the rework and yung mga items na pabor sa hero na ito. Though may mga teams na napagana naman siya, but it takes a lot of risk to pull it off. And by far, Fnatic Onyx Philippines yung recently nagpakita paano nga ba paganahin si Layla in a dominating fashion. Kaya panoorin mo ito hanggang sa huli para may pakita ko sa iyo yung mga tatlong nakita ko paano dinominate ng FNOP ang Bloodthirsty Kings gamit si Layla. Number 1, draft. Para gumana yung Layla, dapat may mga kasama siya na kayang punan yung mga kahinaan ng hero na ito. Dahil wala siyang dash, dapat may mga heroes na kaya siyang i-protect kagad if ever may mag-dive sa Layla. And Zushin, Khalid, and Edit plays a perfect role para talagang walang makakadive kay Kelra. Dahil item dependent siya, dapat yung mga kasama niya kayang pumalag kahit apat lang sila sa early game. And again, these heroes got that covered. And most importantly, hindi lang dapat sila aasa sa Layla for the damage. More on insurance yung hero na yan sa late game. Which kung titignan mo yung lineup ng Onyx, lahat ng kahinaan ng Layla napunan nila with heroes na kayang pumalag kahit may mga disadvantages brought about by the Layla. Thus, darating sa point, once umabot ng late game, wala nang kayang lumapit sa hero na ito. Simple lang yung winning condition sa draft ng mga Layla. Protect Layla at all costs. Kahit mamatay yung core or kahit sobrang dami ng deaths ng roam or XP, basta hindi nagugulo yung gold spike ng Layla, halimaw yan sa late game. Number 2, farm. Kung merong mang crucial factor sa Layla is dapat makapag-farm siya. Though dahil sa revamp niya noon kahit walang items, masakit siya. But against meta heroes, mas better kung makakakuha ka ng items kasi isa sa drawbacks ng Layla is hindi siya makakapag-micro. Bakit? Walang dash. So kung pinasok siya ng mga heroes na sumasulubsob gaya ng Gatot or Arlot, flicker lang yung pang-ilag. Paano kung wala on cooldown? Di walang micro. Kaya yung tanging sandigan ng Layla para at least makalamang siya is to farm as early as possible. Makikita mo in this turtle team fight, hindi sasama si Kelra dyan. And yung panggulo na ginagawa ni Brusco is just Onyx giving Layla the space para makapag-farm siya. It may seem reckless, but it is merely a part of their strategy para hindi mag-focus yung attention ng BTK sa Layla. Which kakasabi ko sa draft, this lineup may had been created para kahit wala yung Layla, kaya nilang pumalag na apat lang sila. But then again, expect na natin na malulugi sila, but at the very least, yung Layla nakakapag-farm, diba? Kaya kahit mag-attempt ang BTK na i-gank yung top lane, hindi nila basta-basta mapapatay si Kelra because may mga kasama siyang heroes na kaya siyang i-protect and hindi na di-disrupt yung pag-farm niya. More than 5 minutes na tapos 0 deaths yung Layla nyo, that is one of the best case scenarios na pwede mangyari kapag may Layla kayong kasama. Minsan kasi kapag 5 minutes baka 0-3 or 0-5 yung hero na yan. But because the goal is clear para sa hero na ito, naiiwasan yung mga worst case scenario na pwede mag-transpire kapag gagamitin yung hero na ito. And number 3, space. Para sure na solid yung Layla and dire-diretso yung pag-snowball niya is giving that hero enough space para hindi siya ma-pressure sa lane and makapag-farm siya ng matiwasay. Ito minsan yung nakakalimutan natin. Okay naman yung draft, nakakapag-farm naman, kaso hindi siya nabibigyan ng freedom. Kumbaga dahil walang dash yung Layla, andun yung threat na, hala, baka may mag-gang sa akin. Hala, walang vision. Hala, nabipressure yung lead ko. Yung mga worries nga ba dahil Layla yung hero? But by giving space, nagiging confident yung may hawak ng Layla na hindi mangyayari yung mga ganun na anxiety kasi andun yung mga kakampi niya to give that space para smooth yung pag-snowball niya. Kaya makikita mo, 4 na heroes yung nag-rotate pa top lane para lang makuha ni Kelra yung space na kailangan. Kumbaga, willing nila pabayaan yung XP lane basta yung Laylang gold lane, free farm and hindi siya takot humarap kasi aware siyang walang makakagang sa kanya. And once nakuha niya na yung space na kailangan and alam niyang may magpoprotect sa kanya, confident sila na kaya nila mag-dish ng enough damage para makapalag sila. Kaya sa teamfight na ito, yakang-yakan ng Onyx yung BTK dito kahit solid yung draft nila Mobazane kasi sinigurado ng FNOP na mataba yung Layla nila kapag bagbakan. And nakikita mo naman yung fruits ng labor kapag yung Layla nyo ang katina. Kaya after the 10-minute mark, wala na kaya mag-sustain sa damage ng Layla. And kahit makuha ng BTK yung Lord, super snowball na si Kelra dito. Like not one hero na hawakan kahit yung buhok ng Layla. Bakit? Because na-fulfill ng Onyx yung mga requirements para makadominate kahit yung gamit nilang marksman hindi pasok sa meta. Swak yung analysis.
Marami pang mga ways para lalong kumanda yung paggamit ng Layla. Though very rare na pwede ma-fulfill yung mga ganitong requirements, lalo hindi naman lahat may 5 man nakasama. But at least this game by F-Top gives us an idea na with the right planning, pwede makapasok si Layla sa pro scene. Check mo tong video na ito pagka di mo pa nakikita yung analysis ko sa laban ng AP Brand at Onyx Indo sa Games of the Future. Yung lakas ng brand dito after M5 sobrang kakaiba. Check mo siya baka di mo pa nakikita. Comment your thoughts below. Pakinggan natin yung mga yan. Thank you. Please. Let's go.